So, magsimula tayo sa isang moisturizer. Focus. Oh, Ha? Takda na yun. Ayun na talaga. Hindi kasi kailangan natin. Hello? Sorry. Ano ba to? Ito talaga siya. Dawag ni ano din ni ano. Moisturizer. Hi brainy peoples and welcome back to my YouTube channel. By the way, I'm Jassy De Torres, and don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. And for today's video, gagawa po ako kami ng makeup tutorial sa mga gala. Kunyari tayo pupunta sa mga SM. Ano nga ba ang tamang makeup doon? And para i-introduce, ano daw? At para makilala nyo ang makakasama ko for today, I would like to introduce ang Hello Kitty lover. Let's all welcome Elaija May Makalalan. Hi friend! Hindi pala. Elaija lang. So for today's video nga, magme-makeup kami ng aming sarili. Kanya-kanya kaming makeup na mga gala makeup. Kunyari, mga pupunta sa SM. Hindi ka, madalas tayo napunta sa SM. Pag millennials, SM. Yes, SM millennials, lang. punta sa SM, wala namang bibilhin, shoplifting naman pala talaga. Charot. Ganun So, sila. let's start na yung makeup tutorial natin. Wait lang, ba't may natawa doon? Parang hindi masaya. Parang hindi kami masaya. So, let's start na ang makeup tutorial. So, ano uunahin mo ba? So, magsimula tayo sa isang moisturizer. Focus. Ha? Takda na yun. Ayun na talaga. Hindi kasi kailangan natin. Sorry. Ano ba to? Ito talaga siya. Dawag ni ano din ni ano. Moisturizer. So, ako po ay mag-ano na, hindi ko na kailangan moisturizer kasi oily na yung face ko. Yung skin type ko. Ganun siya pag babae. Kailangan talagang party mo. Oo, hindi ako babae. Ano po kung babae ka naman? Kahit na, parang saan to? For everything? Sure ka. So, magpupunta na po muna ako. Parang natawa si Judy. Parang hindi ka masaya. Ginawang salamin na camera. Hindi ginawa na rin. Ano, oo nga, ba't parang hindi masaya. Sorry. Mapupulo ako. So, Kailangan pa, ay 5 minutes challenge pala. 5 minutes challenge ba to? Oo, hindi ko alam. Wait lang, kalma lang. After that, mag-eyebrow na po ako. It's eyebrow o eyebrow? Ano sinabi niya? How is the right pronunciation for that? Anong tama? Eyebrow, eyebrow? Eyebrow. Ba't gano'n? Oo. Eyebrow. Next one is the eyebrow. Pantay na ba to? So, magkikiling muna ako. Pamulangin na nakakiling.
Had a little bit too much of Hennessy. Just gonna tell you how I feel. Look. So guys, ito yung aming final look. Explain mo yung mukha mo, Besh. Ano ito yung explain? So, ayan po ang kanyang panggala. As you can- Panggala talaga siya. Simple Panggala. lang. Pang mall. Pang mall. Tapos yung akin, pang mall din, kaso Pang medyo mall. dark. Mall show. Mall Mall show show, ang mall akin show. talaga. Yes. At para sa aming final Dalaga Pilipina Challenge at gagawin na namin to. Ready ka ba? Ready? Hindi ko alam Ganun. Ganun. Hindi ka na mag-alap. Daw si Dila daw, yung sabi niya. Ganun. Ganun na lang. Oh, carry mo yun ha. 1, 2, 3. Hindi na ganun muna tayo. Ganun pala. Pag ahon, gaganon ha. Okay, 1, 2, 3. Paano? Ano? Nasaan ako Pag dito? ahon, gaganon. Oh, hindi. Dito ka. 1, 2, 3. Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Wala na yun. And that's all for today's mga brainy peoples. And I hope you enjoy this video tutorial. This makeup tutorial. And sana marami kayong natutunan. Meron ba? Meron ba? Actually, wala. Ganda ko kaya. Yung kilay goals. Don't forget to subscribe on my YouTube channel, Jassy De Torres, and don't forget to click the like button and the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest video na i-upload ko. At para sa mga challenges, mag-comment lang kayo down below, and sa mga magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang din kayo below. And thank you and bye-bye!